No, bali, mga palang pag-hold na, Retrogression, subong. Kaya ang priority date hasta lang November 2022 ang open nga mga issue ang visa, balata. Kaya ako niya May 2023 pa. So, ulat ako. Ulat ko. Digest mo na tampin, Dali. Umugan mo. Oo. Dahil kung mga ay natapuan na, kasi yung flat, sila ay nakapit yung flat. Kumain naman natin mga mapalala na. Minsan naman ako Depende. Ang kay tanin nilang mabalik naman. Kaya last time nagbalik siya sa 2020 mo. Oo, may lang kasi sa September nga May 2022 na siya. Nag-move forward siya. Oo. Oo. Open na daw. Paula ka sila. Pinas. Yung kanyang balik, so wala siya. Ang ating hospital pa yan. Henry Boy. Sasabi lang ko Sa may Mayan ba? Oo, ano siya ta sa community. Oo, kaya dapat tani, gusto nila yung tangko sa ilan, lang sa city, dito sa downtown nila, makakukuling hospital. Kasi dito kasi dito ko wala kaya, or syempre wala pa ko daan, experience dito. First ko pa lang, kasi rin ko kung nila. Oo, sa rin ko. Dahil, oo. Buti na pa na nakakasama Sa NLEX. Dali, ano na dito niya, nulat, na nabigyan ang natagasyon, na maliit na nila. Is, paano, kung di ko kasar, open, ako tani,